Oh. 1, 2, 3. Ay, galing. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sama! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Prince. Wish. Wah, nag-wish. Kain na na! Gusto na sindihan daw siya lahat. Yan, kami lang po. Family lang po. Family gathering. Hindi masyadong marami. Okay na yun. Ito ba isuwis hindi? Ang galing no, natunog pa. Natunog siya. Ano ba? Pero may na, no? Dito ako na. Yay! Alright. Alright. Kain na, kain na. Kain na. Oh. Hi! Fight na tayo. Natunog pa. Natunog. So, yan. Kumain na kayo. Kain na. Kain na, pinggan natin din. Oy, kain na. Dara, kumain na kayo ng ano. Oy, kain na kayo. Oy, Up kain here. na. Oh, so good. Abi. Sige lang po, wait lang. Pwede na to. Sige, Dara. Pwede na yan, huwag ka na pagtanong. Pait na yan, Dara. Talo na. Ay, talo na tayo. I'm so very happy Yan. today with So, my kasi cake. ito mo masarap. Kain, kain na. Kain na. Kain na. So good and tasty. Ay, Ay, darating. Okay yan, maganda yan. Yan na yung mga bisita natin. Ay, bakit kay Mari ko na send? Kay Prince pala. I'm so very happy today. Happy Happy yeah. Ay, okay, katiin nyo na ito. Ano? Saan? Saan nakabidyo? Saan nakabidyo? Dali. Anak, hindi ka pwede tanggalin yan. Masisira. Hindi dito kasi kay gusto mo na kay Sta. Wali ka dito. Wala ko. Ako nga, hindi ko alam eh. Hindi mo kami Balasan mo. Hindi, magkita. Hindi magagalit sila. Ay na. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Yan, naka-video. Pablagyan, pablagyan. Oh, shout out. Shout out naman, pare. Shout out kay Nerma. Kay Joel. Oh, shout out sa inyong dalawa. Manood kayo ng vlog. Manood kayo. Kayo ang wala dito. Alam niyo na to, di ba? Pero, Quezon Province ka. Ano kasi, Sariaya? Ciao. Chaong, ayun. Shout out po sa mga taga Chaong. Ayan. Anong barangay ka? San Antonio. Ayun. Barangay San Antonio, Chaong. Mamasyal kami dyan. Yan, apo, antayin niyo po kami dyan. Kami po yung mamamasyal sa inyo. Ipagandaan niyo na ho kami. Pagbukas niyo kami ng mga 3 bintana. Ayan, shout out daw kay Kumaring Nerma. I miss you daw, sabi ni Kumaring Kat. Ayan. Pero, Naman, Nerma, may food trip dito, wala ako. Oo nga eh. Ito. Ayan o. Saba, ito. Ayan. Aray Joel, maraming chichire dito. Oy, tagpipiso. Dito, ang dami. Baka mai-post mo yan, ha? Bali yan. Ayun, ang dami daw. No? Pag pumunta ka rito, bibigyan ka isang balot. Isang balot at chichire ay nakapag sa'yo. Edit mo na lang, pare. Hindi, edit ko na lang. Hindi. Siya naman taga-edit eh. Edit mo na lang yung yung... Ayan. Shout mo daw yung Kumaring Nerma. Hoy, tatag natin sa kanya. Alam niyo naman yun, di ba? Alam mo?